Magandang gabi. Bayan. Ito si Carlo. Ito si Red, Canada. Welcome sa PGCast, third episode. Nakakatatlo na rin tayo, Carlo, no? Ang bilis. Tatlo na. Ha? So, bakit ganun yung intro? Parating merong skip na isang frame or dalawang frame. I gotta fix it. No, alam mo kasi nangyari, dapat is as soon as na mag-end yung 2-0 or 2-1-0, press mo na agad yung video. Nangyari din sa akin last weekend eh. Hindi ko agad napindot eh. Kaya sinasabi mo gusto mo ng extra 2 seconds. May delay. But anyway, kamusta sa mga nanonood? Carlo, i-share muna natin bago natin i-bring in yung ating guest. Merong manood sa atin more than one. Yahoo! I-share ko lang sandali sa... actually, may 4 people na watching ha. I guess you can see it on your end. Hindi ko nakikita sa akin. Pero i-share ko lang sandali sa mga ibigan ko sa Canada and Philippines. We're live, I'm saying. We're live. So, and then share. Ayun na po. 6 na. Kamusta dun sa 6 na nandyan na nanonood? Ang show natin ngayon, hi Mark from California. But what I was saying is, ang format natin ngayon is more of like hanging out. We have a Pinoygrapher waiting. And actually, kung meron tayong dalawang co-host na hindi makakapunta, so baka meron sa inyong gusto makitambay, just let us know. We will give you the link so you can join us in the room. Right? Yep. So i-message nyo lang kami kung sino gusto makitambay dito. Ano lang to, tambayan, hangout episode dito. Next week, meron tayong guest. For this week, meron tayong Pinoygrapher sa guest. And like I said, join lang kung sino may gusto. Padadala ni Carlo ng link. Anyway, Carlo, what's up? Well, nothing much. Pinanood ko uli yung last week. Na-miss ko yung last week na episode. Maganda pinag-usapan nyo. Absent ka eh. Hindi, busy. Naging busy. Yeah. Pero yun nga, matagal ko na hindi nakita si Ronsky. Naibita ako nga sana pumunta rin ngayon kaso busy rin yung tao eh. Mga busy, buti nga busy sila eh. Yeah. Ronsky dropped some gold nuggets last week. Yeah. Oo. Medyo yung mga ni Ronsky is tawag dito, what do you call this? Hindi ko i-imagine na manggagaling sa kanya kasi nung nakita ko siya 13 years ago, last time I saw him, syempre bata-bata pa tayo noon. Pero ngayon narinig ko siya magsalita, medyo talagang nag-mature siya. Nag-mature at saka From the time na nagkita-kita tayo doon sa Long Beach. Laguna Beach ba yun? Long Beach. Laguna Beach. Laguna Beach. Yung dating niya doon talagang, alam mo yun, yung, okay, ano ba yung gagawin ko? Talagang eager siya matuto. Pero ngayon, kita mo ngayon, pwede na magturo. I mean, in a short span of 10 years, ibang klase. At saka for most of us, katulad ko, medyo lilo na rin ako. Karamihan sa mga original PG, naglilo na yung iba nga, hindi naglilitrato. He stuck with it, katulad nga sabi niya. As long as you stick with it, gagaling ka. So, gano'n na nangyari sa kanya. So, maganda nga yung episode natin last week. At magtutuloy-tuloy pa yan. Every other week, meron tayong bisita. Yeah, and meron nga, like, di ba sabi mo nga, yung mga pinipreview na natin, mga tipo ni na Manny Librodo, yung mag-guest natin, sina Sean Armenta, yan ang din. Tapos sina Maria Arquisa. Yep. Andito rin, darating din. Tapos next week si Mr. Russell Brown ng Photoshop. Russell Brown, yeah. So, may tanong ako, si Russell Brown ba is brown? Black or white? Hindi. Hindi ko lang alam kung everybody knows about him, pero siya yung eccentric, very, very lively yung character niya eh. Kadalasan din tawag si Doc Brown. Dahil talagang ganun din ang niya eh. Alam mo yung buhok, yung parang frazzled, pero entertainer. Educator siya, entertainer. Para dun sa mga hindi nakakakilala kay Russell Brown, ano ba ang niya? Ano influence niya sa photography, Photoshop? Can you give us a little bit of background there, Carlo? Nung nagsimula ang Photoshop with, eto lang from what I know,
I mean, marami pa sa internet kung on anything about, you can verify all this. Si Thomas Knoll at si John Knoll, yung magkapatid. Sila yung nagsimula, sila yung nag-develop ng Photoshop. They literally made Photoshop? Yeah, dito sa bago binili ng Adobe, Oh, kasi ano to, yung dalawang to nasa industriya ng animation, ILM yung mga ganun. So kailangan nila ng tools to make their movies. Yeah, para mas madali. So, yan, they came up with something. Mas maraming history, mas maraming kwento si Russell tungkol dito. So, Photoshop started para sa movies, hindi para sa photos, ha? Yes and no, pero I can't, hindi ko masabi. I guess Russell Brown expect. Pero, ang ano lang, kinakabahan lang ako doon, Carlo, kasi magno-nosebleed tayo noon. Lahat tayo nosebleed. I am so sure. Talagang kailangan may co-host tayo magaling mag-English. Yeah. Ikaw, I don't know. Pero nga, yun nga, si Russell is the third person dun sa grupo na yon. So, from the very start, about 35 years ago, I'm not sure, 85. Ganun nakatagal ang Photoshop? Oh my gosh. Yeah, nagsimula ako ng Photoshop 1 So, wow. Yung sina Russell, sila yung, sana siya yung evangelist. Siya ang kaya pala hindi ako familiar kasi ang akala ko evangelist ngayon yung si Terry White kasi siya yung palagi ko na nakikita. Pero Terry White is more recent. Yung sa'yo is talaga nung unang panahon pa talaga. Una pa. Nung nagsimula ang Photoshop. Ibang level to pala. Ito yung parang talagang, he's the man. Yun nga. Okay. Ano siya technically, ang hirap ilagay kung ano talaga yung role niya sa Adobe. But pinoposition talaga siya yung parang marketer, evangelist. Unang panahon. Kasi ngayon medyo ano pa rin siya, pero ngayon mobile photography na siya ngayon Saka pinopromote niya yung Lightroom, pinopromote niya rin sa So makikita natin, meron siya i-demo about Lightroom mobile Maghahanda ako ng mga tanong ko sa kanya. Yeah. Before that, algebra at math. Okay, pasok na natin si yung ating guest. Pero bago natin ipasok yung ating guest, yung ating guest is baka sa ating mga viewers right now, we have 6. Baka meron gustong makitambay sa amin, sabihin nyo lang. Carlo will send you the link. We will bring you in here with us. Let's go, sama kayo. Tambay-tambay lang tayo and we'll talk about a little bit about yung about our guest and then may mga naitatago pang subject matter si Carlo sa ilalabas. But in the meantime, go ahead Carlo, pasok ang ating guest. Okay. Here you go. Hello. Sorry, nawala ako kanina. Hi, Joy Canada. Hi. Nawala nga, Introduce yourself. Oops. Joy. Ayan. Hello. Hi, Joy. Hi, kumusta? Okay lang. Alam mo, mas maganda ka ngayon kaysa 13 years ago. Thank you. Thank you ba? Oh. I'll take it as a compliment na lang. It's a compliment. Totoo. Mas maganda ka ngayon kaysa dati. Ano man sikreto? Baka yung COVID. Hindi ako nag-office, so hindi lang ako lagi sa bahay. Yeah. Naglilitrato ka pa ba? Actually, yung huli ko last year, wedding. Ang tagal na nun, para dun sa mga hindi nakakilala kay Joy, nung bago ang Pinoygraphers, lalo na yung website namin, pinoygraphers.com, she goes by the name of Pinay Vampire. Yun ang kanyang... Bakit? Yun ang kanyang profile. And later on, tatanungin natin bakit. Pero yun ang kanyang profile name. And siya yung mga original na tinatawag namin Pinoygraphers. Kasi may mga female members tayo. Yeah. Mostly actually from Canada. And siya yung original. So, since Hangout episode ito na yung iba sina Roxy, sina Jocelyn, sina Mem, mga sa susunod, medyo nahihiya pa Pero pag nakita nila si Joy, so Joy, kamusta? May mga tanong si Carlo. Well, never mind, di ba? Speaking of COVID, nakakapag-shoot ka ba? No, hindi na. Kasi yung huli kong gig talaga yung wedding last year. And most of my work talaga wedding.
at saka yung mga minsan TFPs just for fun. So, this year at all, ngayon 2020, wala pa yan. Yeah, parang wala pa. Pero sana ulit soon. What, do you have any, parang merong mga side projects na parang Wala, I just try to keep photography a part of my life. So, usually sa Instagram, I use yung mirrorless or yung DSLR or yung phone. Pero I try to be really active sa photography kahit na hindi paid gigs or hindi malaking production. Sa phone photography, dun sa mobile photography, I mean, are you actively doing that or I mean, how would you compare it dun sa mirrorless? And I mean, kasi ngayon, di ba, ang gaganda ng mga images na napoproduce ng mga iPhones ngayon, saka mga ibang mga Pixel, Google Pixel na cameras. Yeah. So, kung would you say na eventually hahabol yan or there's no chance and iba pa rin talaga ang even the mirrorless cameras na APCs or full frames? Siguro eventually, but not anytime soon. Kasi yung iba pa rin yung sa camera, limited pa rin. Pero ang pro niya, kasi super, parang super handy niya. Pwede ka lang mag-upload, right there and then. Which you can do with the mirrorless anyway. You can transfer, di ba? Even yung DSLRs ngayon yata, you can just transfer pictures to your phone and then you can just upload. Pero in terms of quality of pictures, parang for me, I don't see it in the next few years, maybe in a decade. Yeah. Posible. And Photoshop or Lightroom? I like Lightroom first. Yung sa simula ng pag-edit, yeah. Para lang mag-batch ng pag-ayos ng exposure or whatever. Pero yung talagang yung parang ita-touch up mo yung face ng model, ganyan-ganyan, then definitely Photoshop for me. Speaking of models, di ba parang ano ba ang for aside from the weddings, di ba meron ka mga TFPs? Yeah. Ano yung focus mo, ano yung subject matters and type of models or type of photography basically? Kung anong mga tipong subject matters and what do you really like most? Personally, ako, very general, wide yung gusto ko, wide yung range ng gusto ko, pero I like to focus on goth and alternative and stuff that you don't see regularly every day sa buhay-buhay. So, Fred. Tahimik ka dyan. Kala ko hangout naging interview eh. Alam mo itong mga in-betweens natin, pang-practice natin to. Di ba? Hindi ka ni Joy ng technical questions eh. Anyway. Kasi nga. Yeah. So, no. Well, I did not prepare questions for Joy. Mostly is kasi nasa mindset ko is kumbaga tambay lang tayo, kwentuhan. Yeah. So wala akong prepared questions. Ang matatanong ko lang is, kamusta na ba? Seryoso ka pa ba sa photography? Nagmo-model ka pa ba? Anong plano mo? No? Subject ka rin pala, no? Yeah, stuff like that. Kumbaga, nothing technical. Yeah. Carlo, dati, ang nagsimula ako as in front of the camera actually. Mm-hmm. Yeah. I remember. Yeah. Tapos ngayon iisip ko, bakit kaya hindi ko siya kinontinue? Pero I think kasi back then wala pa talagang market sa mga mas maliit tapos medyo overweight. So ngayon parang super accepted na and then parang may Alam mo ba nag-shoot kami na Joy dati, Carlo? Is nude. Oh. Nude? Nude ako. Pero ako yung photographer. Okay. Oo. Yeah. Di ba naalala mo, Joy? Sa apartment ni JPEG? Question, sa Canada, di ba? Ilan bang mga members doon ngayon? Ngayon? I mean, hindi na natin. Yung members eh. Pero dati, siguro we can say mga 20% ng members ng PG noon taga-Canada.
Nung lumipat ako dito, marami ako naging kaibigan eh. And then we really hang out for about a year or so, maybe 2, 3. Solid kami dito, yung grupo namin. And then, kaya nga nakapag-shoot kami ni Joy ng nude noon. Dahil nga, nude, ako yung nude. Hindi mo ba nakakandaan? So, Red, bago ako pumunta dyan, meron ng Pinoygraphers o? No, pagdating ko lang dito. Binuo mo na dyan. Galing ako dyan. Teka muna, paano kayo nagkakakilala? Wala lang, naghanap lang ako ng kaibigan kasi nung dumating ako dito, wala naman akong pamilya, wala akong kaibigan. Ang dami natin sa LA, di ba? Nauna ka nga pala eh, no? Ang dami natin sa LA, ang dami natin dyan. Pagdating ko dito, nalulungkot ako. Naghanap ako ng kaibigan, sila yon. Sila yung mga naging kaibigan ko. So, yun, ganon. Kaya kami ni Joy, kahit hindi kami nagkikita niya ng matagal na, is para kami magkakapatid niyan. Talagang nagnunod talaga kami. Wala mali siya. Diba? Meron din ba kayong parang regular meetings before? Dati. Dati tayo. Ano ba yun? Monthly ba yun? Every 2 weeks? Or every 3 weeks? Or I don't know. I don't remember kung ilang beses tayo every 10 ilang years. beses kayo? Every 10 years. Well, ngayon, every week. Di ba? Yeah. So, pero si Joy, di ba nagkikita-kita pa kayo minsan ng mga Pinoygraphers? Yung mga girls, yes. Mm-hmm. Yeah, so I definitely yung Pinoygraphers. I think, in the beginning, parang regularly tayo nakikita, whether it was a gig or yung parang for fun lang to take pictures or just to hang out. And then I think one time si Joey was here, and then we all got together, right? Mm-hmm. Those were good times. And sana maulit-ulit. Sana bumalik sa dati. Pero I guess kasi nagkaroon na rin ng mga pamilya and but I think we need to make effort talaga to meet up again. Yeah. Pero maganda dito is dahil dito sa ginawa ni Carlo na to, medyo mabubuo tayo uli. Kasi ang inimbitahan natin yung mga dati nating mga kaibigan at yung mga magiging bagong kaibigan. So, hopefully maging to. Kasi weekly ito weekly itong ginagawa natin na ito. So, pag kayo ba tumatambay ng mga Pinoygraphers, ano ba mga pinag-uusapan nyo? Ano ba mga topics nyo? Kasi kami pag mga Pinoygraphers nag-meet, syempre, models, kayo ba? Ano ba not to go into details, but ano ang mga klase ng usapan ninyo? Well, it's been a while. Nung minute kasi Jocelyn last time, nasa concert kami. So we couldn't really talk. So nasa concert kami, so nakikinig. Pero yung pinaka-recent na meetup namin nila, Roxy and Jocelyn, we just had dinner. And I guess kasi nga, because of COVID, tapos it's been forever since we got together. Usually yun, just catching up on life. Pero they were asking kung active pa sa photography and stuff. And I don't think we're as active talaga as before. Ilan ba ang Pinoygraphers? Dapat nga dumami pa eh. I mean, di ba? Yeah, for sure. Ang alam ko lang kaming 4 ba kami, Red? 4. Meron pa sina Jade. Sila Chris. Sina Jade, sina Chris. So, siguro mga 10. Yeah. Mga 10 lahat. May Pinoygraphers ba sa LA? Wala ata eh. Parang wala, no? So, but, sa Pilipinas, marami. Sa Pilipinas ba marami? Hindi rin eh. May ilang piraso doon. Pero nga kasi nagka-ano na, sino yung sumagot ng 4? May sumagot ng 4. Si Roxy. Si Roxy. Hi, Rox! Sali na! Roxy, join ka sa amin. Padadala sa'yo ni Carlo yung link. Roxy, papadala sa'yo ni Carlo yung link. Sama ka. Sali ka na, Rox. Yeah, but so mabalik tayo sa mga natin. Joy, so nakita mo yung podcast. Anong maisasuggest mo na mga dapat namin gawin dito sa show? At also, welcome kayong mag-co-host just to let you know. Welcome kayong mag-co-host. Everyone is welcome to participate. But ano ba mga nakikita mo? Alam mo ba yung ginagawa namin, gagawin namin, at ano pang may isasuggest mo? Honestly, hindi pa. Only because nagbago yung work hours ko and I've been going to sleep earlier. Pero ngayon,
I can do it. I can stay up late and watch. Pero I think one thing, kahit na hindi ko pa napapanood, siguro talk about it more the days leading up to tonight. Yeah. What's that? Sorry? Kumbaga sa meron kang preamble or parang pag-usapan mo what's gonna happen next week. Di ba? Okay, parang with Russell Brand, right? Yeah, parang ngayon, pag-usapan natin ng konti about maybe, just hype it up kay Russell Brown. Yeah. Plus yung ibang mga upcoming speakers or guest speakers. Yeah. Kasi, again, we're on episode 3. Marami pa tayong kailangan pag-aralan. Like ako, dami ko pa kailangan pag-aralan. Like, ang dami kong itong StreamYard na parang, wow, ang dami palang tools na pwedeng ilagay dito. Maganda. Yeah. Saka, like, ngayon, kung gusto ko i-remind ng tao na if you missed the last show, there you go. Nice. Yep. Galing. So, pero yan, like livepinoygraphers.com na yan, andyan yung mga, diyan ko rin lalagay din yung mga, mga future guests. So, naka-line up, eventually schedules na nandyan na rin. Kasi, the more information we put out, eventually, di ba, mas makakatulong para sa lahat, para prepare din sila. At saka it makes this thing legit. Nandiyan may website, may house, merong place to house all the information. So, sorry. Joy, mataas ang headroom mo ha. Baba mo na konting camera. Alay. Malaki headroom mo eh. Oo nga eh. Kasi, okay na ba? Yeah, pwede na. Pwede na. Actually, nakalimutan namin. Pwede ba nating bumalik? Pasensya ka na, Carlo ha. Kasi meron akong ADHD eh. Medyo pa-iba yung topic ko eh. So, nakalimutan natin tanungin, bakit ba Pinay Vampire? Ano ba history dyan? Yun nga. Yun nga yung tanong kanina eh. Going back to high school pa yan eh. Okay, I just started eh. Kasi yun lang yung ginagamit ko. So, why? Why Pinay Vampire? Pinay, I understand Pinay because you're Pinay. But why vampire? May kinagat ka ba nung high school? Sa liig? Nangangagat kasi ako. Parang asa may hands. Totoo? Vampire kasi nung high school ako, I started reading Anne Rice stuff. And then parang dun na talaga ako na-obsess. And parang there's something glamorous about vampires, di ba? Even before yung kay Myers na Twilight, ganun-ganun. Basahin ko yung Anne Rice, yung Interview with the Vampire, yung mga ganun-ganun. Oh, really? Wow. Yeah. Meron ka bang pangil? Meron. Meron? Kailangan ko ng braces. Kaya ganun. Paminsan-minsan ba parang naisip mo gustong mong mangagat ng leeg? Dati. Ha? Leg lang pa kakagatin. Mahilig ako mag-react. Vampire eh. Mahilig ako manggigil eh. No. Seriously. Minsan ba naisip mo parang kagating ko kaya si Carlo sa leeg? Naisip mo ba? Ha? No, okay. Anyway, so yun lang. It's just because you like vampire. Okay, Pinay Vampire. Si Carlo, ano mo ng Carlo sa Pinoygraphers? Carlo Cruz ka na ba? Carlo Cruz, sorry. Carlo, anong name mo sa Pinoygraphers? Well, wala akong masyadong, tawag dito? Wala naman akong moniker, wala akong Okay. Pakiramdam ko, ang lang nila, mas alam nila, mas technical on lighting and stuff. Yeah. Pero alam mo photography ko, sablay pa rin ako ngayon sa photography ko eh. Marunong ako may camera ka na yung medium format na mamiyab tawag. Meron ako for so long ginamit na profile picture. Yun yung camera na gamit ko. And then may expo disc pa ako dito sa likuran. Nakasabit. Parang hindi bagay yun kasi kaya nga sa digital no. Pero actually nabenta ko yung expo disc kanina lang $25 nabenta ko pa. May bumili expo disc. Kailangan pa ba yun? Binili niya $25 Yun yung mga ibang mga tools na yun. Small stuff like that. Parang hindi ko ginamit or hindi ko nakita parang gamitin. Parang siyang parang gimmick eh.
No. Nagamit ko yon. Especially pag, kaya lang ang ano kasi noon is you always, depende, kung consistent ang lighting mo, okay lang. Kasi once you set the white balance, kasi custom, gagamitin mo yun sa custom white balance eh. Basically, shoot mo yon. Tapos kung ano yung pagkaka-white niya, yun yung gagawin mong custom balance. Maganda siya. Perfect. Basta wag magbabago yung ilaw mo. Pero kung natural light ka, minsan cloudy, minsan ganon, you have to do it every time. Yun ang ano nun. Pero once fixed lighting ka, fix ang kulay mo, at ginamit mo yun, maganda ang labas niya. Para siyang custom white balance. Parang yung gray, right? Mas natural. Yeah. Ang meron ako, white balance ko. Ang meron ako na ginagamit dati, parang ganito eh. Yung gray, yeah. Parang ganyan. Yeah. Parang ganyan din yun. Warm earth. Yeah. Yan yung mga ginagamit ko dati. Kasi, di ba ang Expo Desk yun yung nakalagay doon sa lens? Pero honestly, alam mo, kaya ako binili yun noon, dahil kay Alex. Kasi si Alex, lahat believe kay Alex. Kaya pag sinabi ni Alex, maganda yung Expo Desk. Di binili ko. Tapos ginamit ko lang mga 3 beses. Pero ngayon mo lang nabenta? Kasi nung 3 days ago ko lang nilist eh. Kasi ang dami akong kalat dito eh. But nagkataon lang, naalala ko lang kasi camera ni Carlo yung ginamit ko dun sa picture ko. Si Carlo, ano yan, dati talaga, yun, legit na photographer yan. Mga baguhan kami lahat, naka-medium format yan. Yeah. Yeah. Hindi ako, film photographer. Hindi, parang hirap sabihin na parang photographer pa ako dahil hindi naman ako talaga actively nag-shoot. Yeah. Pero mas gusto ko talaga ang film kaysa sa digital. Hindi ko talaga makuha kasi yung ano. Well, again, have you, ikaw Joy, nag-try ka na ng film photography? Yes. Anong experience? I really liked it. Parang mas okay yung quality niya. Excuse me. Sorry naman ako yung film camera nung mother ng husband ko. And the only reason I stopped, pero for fun lang, because I don't think I would be able to do it sa mga weddings. No. Kasi masyado ako mabagal and okay. Tapos yung parang manghuhula pa ako. Pero siguro if I did it for years, maybe siguro. Pero kasi mahal din di ba? Mahal magpa-develop unless may sarili kang dark room. Kaya nga black and white lang ginagawa ko eh. Yeah. Kasi yun lang yung pwede mong dalhin. Pwede kang magkaroon ng parang mobile dark room eh. So, kasi dadalawa lang ang chemical na kailangan mo eh. Yung developer saka So, saka fixer eh. Para doon sa processing naman, yun lang yung kailangan mo eh. Tapos, especially ngayon, meron na. Isang gabi kasi nag-usap kami ni Jeff. Meron ka there? Yes. Gusto ko pa rin siyang pumunta at mag-guest sa atin. Pipilitin ko yan. Pero yun nga, kasi everybody's welcome. Everybody's welcome. Kumuha siya ng Hasselblad eh. At gusto niyang mag-shoot ng film. And nakita mo naman yung mga trabaho na, di ba? Black and white photography, landscape photography niya. Isa pang maganda nating maimbitan na nag-film si Jonathan Ponce. Yun. Yeah. Maganda maimbitan yun. Oo. Meron, parang gusto ko sana magkaroon ng para isang month or something. Let's talk about all film photography. Film. Yeah. That's film. Di ba? Parang maraming hindi na nagfe-film because number 1, hindi na siya accessible. Number 2, expensive to maintain. Yeah. Pero napansin ko, di ba? Pag kumuha ka ng camera at meron kang film, lagay mo lang, load mo lang, shoot ka na agad eh. Wala ka na masyadong kailangan gawin. After doon, most of the time, pag maganda exposure mo, pag marunong ka mag-bracket, hindi ka na kailangan mag-Photoshop. Most of the time. Ang pinaka-Photoshop mo will be on the scanning part eh. Pag scan mo na yung film mo, pwede mong i-adjust doon. Pero minimal na minimal. Pero again, color photography that's a entirely different piece. Depende sa subject mo, no? Kasi kung subject mo is, let's say, portrait, siyempre, meron ka pa rin konting, hindi na ba nire-retouch ang mga film shots? Pagka, I guess, skin, kung may blemish, you have to fix it, right? Yeah, maraming, yun yung
Dati, ang nakakatawa, pag ba binubura yun? Pag nag-shoot ako ng film, pag may dust, anything, kagay mong perfect yon. So, kailangan mong linisin lahat yon. Wow. Tapos dumating ang digital photography. So, ang linis na ng output. Dinudumihan naman nila ngayon. Binabalik naman nila yung mga grain, binabalik nila yung dust. Yeah. It was just so weird because nung nag-shoot ako ng film, bawal yun eh. Bawal ang dust, bawal kailangan pristine ng images na sobrang linis. So, ilang beses mong lilinisin yung negatibo, ilang beses mong re-retouch. Kailangan mo i-retouch yung negatibo mismo, re-retouch mo talaga yun. Mga tao kasi Pero ngayon, na meron ka na nun, binabalik naman. Binabalik naman nila. Ganun nga mga tao hindi ma-satisfy eh. Kung ano yung wala sila, yung gusto nila, yun meron sila eh. So, Tsaka di ba, ganun naman pag yun, sorry. Bumabalik yung mga retro. Ay, hindi rin. Kasi, like you said, opposite no? Wrap up. Kung it's not like yung parang kung ano yung current, yun yung ayaw. Parang, I mean, photographers mostly have a rebellious stance on most of the stuff eh. Like, pag meron kang magandang camera ngayon, ayoko ng Canon kasi itong bago na to, yung APC na yan, yung iba pa rin yan sa full frame. Ganyan. Tapos darating ang isang mirrorless na APC. Oh, this is much better. Pero sa lagi nilang kinokontra eh. Based on what they use and what they do. So, meron akong 5D3, tapos meron akong EOS R. So, Canon mirrorless parang mas gusto ko yung litrato ng 5D3 kaysa sa mirrorless. For some reason, hindi ko ma-explain, parang masyadong sharp yung EOS R kumpara dun sa 5D. Pero mas gusto ko yung itsura ng litrato dun sa 5D. And hindi ko maka-quantify, hindi ko masabi because this is that. But para sa panlasa ko, mas gusto ko yung mirrored kaysa, or I don't know if it has to do with the mirror, but maybe yung sensor. Pero mas gusto ko yung litratong lumalabas dun sa 5D kaysa dito sa EOS R. Yun ang naman yan, opinion. Maybe technically because sa mirrorless na camera is the backplane, kaya kang maglagay ng mas malaking sensor. Bigger sensors, more jam-packed na photo cells, mas sharp. Yeah. So di ba, kumbaga mas marami kang information na ilalagay because of the physical construction of the unit itself. Kasi ang mirrored naman kasi meron ka ng mirror na bumababa, taas baba. So yung area na yon mas maliit. So less light na pumapasok dun sa sensor. So kumbaga there's mas only kumbaga konti lang yung space talaga to make it bigger, to make it sharper, ika nga. Saka yung focal plane ng sensor mo is closer to the lens than a mirrored camera kasi mas malayo yun eh. But isipin mo rin, yung mga film cameras. Diba mas manipis yung film cameras before than now. Kasi mga yan mas malalaki. I mean, millimeters ang pinag-usapan natin. Pero one of the reasons that sharper sila is they're closer to the, yung focal point ng lenses eh. Ngayon kasi mas malayo eh. Because yung technology ng sensors, kasi yun ang kaya nilang i-resolve at a certain plane. Sa mirrorless, ilalapit nila yun eh. Kasi the closer you are to the lens, the more information you have. So kaya mas sharp ang mirrorless. Yeah, no. And ang gagawin mo naman doon ngayon, katulad ng sinabi mo kanina, dati, hindi sharp, gusto mo sharp. Ngayon meron sharp, ang gagawin mo, lalambutan mo naman siya sa Photoshop. Kasi nga sobrang sharp. Yeah. Walang kaligayahan eh, no? Joy, so sa wedding photography, ako sinubukan ko at maraming beses ako nag-fail sa wedding photography. Kasi hindi ako makapag-shoot ng mabilisan. I mean, how much preparation? I mean, maraming wedding photographers dito sa Pinoygraphers. Maraming nag-succeed. Ewan ko kung ilan ang isa na ako doon sa mga hindi nag-succeed.
I just want to pick your brain. Like, if I want to go back to wedding photography after, after COVID and all that stuff, ano bang kailangan kong skill set? Ika nga. I mean, I don't know. Kumbaga, how fast should I be shooting? Is it about speed? Is it about gear? Definitely. I don't know. You know what? Honestly, I feel like I'm one of those people na siguro nagre-rely masyado sa equipment. So, for me, I feel like kung mas bago, mas updated yung camera ko or yung lenses ko, like, mas masaya ako sa mga results ng pictures. Pero, in terms of like, kung mabilisan, there's definitely times na kailangan mabilis ka, right? Pero, like, nung nagsa-second photographer ako kay Red, kasi siya yung talagang marami siyang weddings na sinushoot natin, nakikisali ako and stuff. Like, marami siyang tinuturo sa akin na you have to keep moving. You have to keep moving around. And hindi ka pwedeng yung parang nasa isang area lang taking pictures. You have to, yeah. Like, there are definitely times na kailangan mabilis, pero at the same time, I think yung pinaka natutunan ko, you have to be able to go with the flow and not focus on what you missed. Or kung merong kang na-miss, worst case scenario, you just ask them to redo it. Or like, so if you can. Like, for the most part, you can ask them to redo it. Even yung kiss sa church or wherever yung kiss part, like, I think you can ask them to do it kung komportable ka. But if you miss that shot, then you have to ask. Kasi importante yan, right? They're not gonna hate you for it. They understand kasi mabilis yung nangyayari. And I think one time, parang napansin nung priest na medyo yung mukha ko parang frazzled na kasi parang, oh no, hindi ko nakuha yung shot. And he himself said, ulitin nyo kasi ulitin nyo para sa photographer. So that was really nice. And I think you had to build the rapport then it's easy to build the rapport with the couple. And at the same time with the priest or kung sino yung nagfa-facilitate nung ceremony. Because then you can, like, parang mas madali to ask them to do things and to get the shot that you want. So, in terms of preparation, definitely try to go to the location ahead of time to see what kind of lighting you're working with. Because most of diba, as you know, mostly kapag sa loob ng church, hindi pwede ng flash. So, baka kailangan mo mag-rent ng lens na mas mabilis. Or, so, yeah, okay. That's true. Like, katulad nga ni sabi ni Mark, communication skills is important too, coordinating with other vendors. Tama yan, kasi para hindi, kasi like ako dati, kalat-kalat, nawawala ako hindi parang, doon na pala sila pupunta. Dito na pala sila pupunta. Oh, yeah. Yung tawag dito, yung planning, katulad ng sabi ni Mark, yun. No, so ako pag lahat ng wedding, meron yung itinerary. Ano mangyayari dito sa oras na to, dito, tsaka nasaan to. And then yung communication nga importante yan. Kasi yung photographer, no, I'm not saying this because we are the photographers, but during the wedding, if you think about it, ang nagko-control ng flow is photographer, not even the video guy. Kasi ang video guy susunod lang sa iyo yun eh. Pero ang nagko-control talaga ng photography is ng flow ng wedding is yung photographer. Siya yung magsasabi na okay, dito tayo, doon tayo. Kaya pag photographer ka, lalo na ikaw main, dapat kayong commanding. Kasi kung hindi, lalo na kung big wedding party, ang gugulo niyang mga yan, kung saan, you have to be able to direct them. Kailangan silang makinig sa'yo. At saka sinasabi ni Joy kanina, yung uulitin, hindi magagalit ang couple nun. Kasi at the end of the day, pag gagawa ka na ng album at wala yung litrato na yon, sa'yo hanapin yon. Bakit wala to? So pwede mo sa kanilang sabihin na, hindi ko nakuha yon, ulitin natin yan. So, but yung mga points ni Mark is very good. I don't know kung si Mark is a wedding photographer, but what he's saying is that that's the point. Mark, full-time ka ba? And if you want to jump in, ha? Yeah. But that's it, Carlo. Sorry. Yeah, it's fine because like maraming information, like yun again, nagsubok ako. I didn't realize kung gaano ka dami at gaano ka hindi mo complicated eh. It's more about
sabi nga ni Mark, planning. Sobrang planning talaga ang kailangan, saka communication. Tsaka yung sa vendor, if I may cut you for 1 second, yung communication, yung lalo na kung yung video guy ay hindi mo same studio as you, kailangan okay kayo. Kung hindi, mag-aaway kayo eh. Kasi may gusto siyang shots, may gusto kang shots. Like, and when you say vendors, yung venue, kailangan kausap po yung, kailangan maayos kayo. Yung gumagawa ng yung wedding planner, kailangan maayos din kayo noon. Kasi ultimately, if you guys don't get along, mas mahirap ang trabaho mo. Yun nga, nasabi nga ni Joy, yung pwede mo palang ulitin. Those are the things, like yun, hindi ko alam yun eh. I mean, well, siguro, I'm too shy to ask. No, yeah. I think yun nga, like sinabi ni Red, kailangan commanding and like hindi pwedeng mahiya. I think there is na hindi ka pwedeng mahiya. Kasi hindi mo makukuha yung gusto mo kung mahihiya ka. And they pay you to do that, so exactly. They pay you to do that. So kung hindi ka nila masisisi kung hindi wala sa litrato, right? So and even with the planning, like you plan as much as you can, but even then, like for some reason sa weddings laging merong hindi nangyayari na hindi planado or like wala doon sa plano. So that's why I was saying na kailangan you have to be able to go with the flow and move with whatever you have. And like get as much help as you can. You know, like ako usually kasi smaller weddings yung sa akin. And if I can't afford to get a second photographer or an assistant, like I speak with the bridesmaids or the maid of honors or kung sino yung close nila, nakilala yung buong pamilya. So that way, I'm not looking for sinong pinaka-importante dito sa mga guests, right? Kasi kung yung taong yun, kung kilala niya yung mga yun, then she can call them for the pictures or you know. No, don't be scared to ask for help. One. Yeah. Ito maganda tanong. Well, sabi ni si Roxy yan. Have you ever shot it using film? Not me. I haven't shot film except yung mga ganon. Ang sinubukan ko dati hindi stills, but yung ganon, Carlo? Yeah. Oh my gosh. Binayaran ka niyan? Binayaran ka nung bride? Yeah. Wow. Bolex, it's a Bolex 888. Yeah. Yeah. So nag-shoot ng film. Yan lang ang film na shoot ko. Wow, pero high-tech yan High-tech yan. So anong itsura ng parang Charlie Chaplin? Ito? Hindi, 15 frames pwede mong sa medyo. Hindi naman Charlie Chaplin. Ng konti. 15 FPS yan. So paano mo di-digital yan? Isa-isa mong iskanin ng frame? Ay hindi, merong mga film scanner. Okay. May film scanner dito. Okay. Pero dati nahilig ko na-addict ako dyan sa film. Sa Super 8 sa 888. Okay, Oh, that's interesting. Saan namin pwedeng makita yan, Carlo? Meron ba online? Yung mga work mo na yan? Yung mga ganyan na work mo? Isa sa mga bagay na ginagawa ko before is talaga once I shoot, that's it. Back then, di ako maano sa online eh. Wala talaga. So once nakita na yan, that's it. One time showing yan. Yeah. After the shoot, after the way and shoot, how many photographs do you come up with, and then do you put them all back in Photoshop or Lightroom? Wala na. No, not all. Actually, libo litrato, Carlo. Lalo na digital. Libo litrato. Kaya ang isa sa mga hirap na trabaho ang formula ko noon, nagwe-wedding pa ako. Nag-quit na ako wedding mga 5 years ago. But when I was doing it, ang formula ko is sa isang oras ng wedding, katumbas nun is 3 hours. So let's say ang wedding ko is an 8-hour wedding. I'm gonna be spending 24 hours processing that 8-hour wedding. Yun ang formula ko dati. And dati wala pa nung mga tawag dito, ngayon meron namang bibilis na pang calling software.
Dati, ang ginagamit mong pang-call is Lightroom. Ang bagal-bagal ng Lightroom dati. Kasi lalo na raw ang shoot ko. So, ang bagal-bagal ng culling. But ang delivery ko is kung about 70 shots per hour of shoot. So, kung it's an 8-hour gig, 8 times 7. Mahina ako sa mate. 6. 56. 8 times 70, sorry. So, 70? So, mga 75 pictures per hour. So, kung 8 hours times 75 pictures, yun ang ballpark. So, okay, let's say it's a 10-hour wedding. Ang i-deliver ko is about 700 to 800 photos. Kasama na yung pictures ng second photographer or ikaw lang? No, yun na yun. Kasi ang mangyayari, and marami akong pagkakamali nung nag-wedding ako dati. Unang-una, wag mong ibibigay lahat. Yeah. Binigay mo lahat ng pictures. Let's say 2,000 pictures. 1,900, no, let's say 1,900 is maganda, pero yung 100 pangit. Para sa kanila yan sira. Kailangan wala silang makitang pangit. So, dapat talaga ang ibibigay mo is lahat ng maganda. Kahit konti lang. You don't give the 2,000, you give 700, pero itong 700 maganda. Para good sila. Tsaka, pag nagbigay ka ng mga pangit, minsan papagawa silang album, ang pipiliin nilang picture yung blurry. Pipiliin nilang picture yung out of focus. So, to avoid that, ibibigay mo sa kanila yung nakal na. So, you have to call it, and magdudo ka ng first color correction, and then yun ang pibigay mo. Doon sila, yun ang makikita nila. May impress na sila doon. They'll be happy, and then pipili sila ng ano. Huwag niyong ibibigay lahat. Yun ang based on my experience. Bago magano, remind ko lang, next week, October 22, Russell Brown. Yes. Tapos meron tayong November 5, si Sean Armenta. Okay. Fashion photographer. November 19, si Mari. Anong linya ni Mari? Ano siya events, hindi events, I'm sorry. Yung sa rock, and parang si Paul, parang si Paul Pablo. Okay. Yeah. Okay. But mga bands na popular talagang high-end. Joy, narinig ko kanina kung sino si Russell Brown? Kanina, yes. Okay. Baka dun sa mga bagong dating lang, Carlo, baka gusto mo uling i-build up si Russell Brown para sa next week. Siya yung guest natin. So, yun. Ang ganda ito. Mo na yan, ha? Yeah. Hinanda. So, si Russell Brown is one of the, again, hindi siya yung gumawa ng Photoshop, but he was there to promote and evangelize about Photoshop for the past 30 years. In the beginning. Basically, Photoshop 1 nga. So, educator siya. At the same time, marami siyang tips and tricks na anything and everything about Photoshop. May sarili siyang website. And yung pag-uusapan next week at na pag-agrihan namin pag-uusapan is about, Lightroom, mobile Lightroom, and Lightroom mobile, sorry, and mobile photography. Okay. Which, yun ang, kumbaga sa yun ang niya yun ang ina-evangelize since COVID nga ngayon, lahat tayo hindi masyado nakakalabas and our phones are with us for all of the time. Marami siyang mga baga sa experimental to and he always pushes the limits ng what Photoshop can do for you basically. So yeah, meron russellbrown.com at yung shinare kong link doon sa Pinoygraphers na sa Facebook, yung page niya. Yeah. Marami pa doon and he'll talk about more mga in-depth, a short history, meron kung anong what's new with Photoshop and Adobe basically, kung anong mga tulong na inaano niya. At the same time, meron din siyang mga sarili niyang show na nagbe-bring in siya ng mga high-end photographers. Like yun Joel Grimes, Greg Gorman, yung mga yun Wow. Si Russell, kaya ako lang naman nakausap siya before is meron kami ginawang documentary about digital darkroom. At since it's about digital darkroom,
since Photoshop is in the center of digital darkroom, so kumbaga sa ano, siya yung authority namin. Siya yung authority namin to talk about how it began and how and why Photoshop became the powerhouse tool ng mga image makers and image creators ngayon. Yeah, and naging magkaibigan kayo ni Russell? Not really. Not really. Ano siya talaga. Very accommodating. Very mabait siya. Right. So pero talaga dudugo ilong natin ito next. Si Joy na lang ang palit ko next week. Okay, iwanan next week. Hindi ako, dudugo yung ilong ko. English yan eh. Sino pa ba magaling mag-English? Si Dennis Santarinala. Kunin mo, magaling mag-English yun. Yeah, si Dennis. Gusto ko rin nga yung mga na Photoshop eh. Actually, sa kanila ako, yung nilagay ko dun sa link din, meron din parang feature na gusto kong sinusubukan sana is yung parang ability to bring in more people aside from what we have. Asan ka ba? Nasa basement ako! Wala akong pan eh! Ability to bring in more people. What do you mean by that? No, stay there. What do you mean by ability to bring in more people, Carlo? What do you mean by that? Like, kunyari, meron tayong Q&A section. Diba? Kung meron tayong Q&A section, kung meron tao doon sa Q&A at meron nag-click doon sa link na yun, they can join in. Si Mark, for example, si Mark nanonood, Mark Myron. Like si Mark, sumali. Doon sa link, if he clicks on the 8x8 link, merong link ako na pinrovide doon eh, na we can bring him in. Pero, again, it's a test. I don't know how it's gonna work. Anong 8x8? I don't understand that. What do you mean by that? You know, like ito. Let's see. Nakita mo itong site na to? Yung pinasok ko yan. Yeah, okay. Ano yan eh? Para siyang Zoom. Para siyang Zoom. Na kumbaga sa ano, kasi ang StreamYard may limitation tayo ng what? 6 people o 10 people? 10. So, if you want to bring in more, kung halimbawa, kunyari, at the end of Russell Brown, at the end of Sean Armenta, at the end of whoever guest we have, we make Q&A tayo. We can bring those people in. To ask, they can ask questions on the comments. Yeah, pwede rin doon. Yeah, but if you want them to be speak, kasi ipapasok lang natin sila just to ask questions, medyo ikaw mahirapan sa switchboard dun eh. Pero pwede tayo magpasok ng co-host na makikitambay, right? Iniisip ko rin din, pag nagkaroon tayo ng Christmas event, Yeah, yun right away, everyone tayo mag-multiple Zoom. Yeah? Pwede tayo maglagay ng multiple Zoom at makita-kita lahat in one session. Yun ang mga pinag-aaralan ko ngayon, kung paano, how to bring in all this, kasi nga, maganda mong gawin, Carlo, maganda mong is mag-create ka ng mga live shoot. Kung pwedeng live shoot, multiple camera. Right? Paano live shoot? Alam mo, let's say, itong episode na ito, mag-shoot si, halimbawa, kung si Dondi, for example, or si Joey, whoever. They will shoot, and then while they're shooting, yun ang pinanonood ng tao. And then people ask questions. Joey, pwede mo bang itaas yung siko niya? Or gano'n. Ano yung ilaw na yan? Gano'n. Behind the scenes. Yeah. Tinanong ko si Joey noon eh. Kaso nga lang, sabi niya, ang show mo 7 o'clock ng gabi. So hindi ako nag-shoot noon. Well, not necessarily him. What I'm saying is, kung meron tayong ganung klase ng episode. Yeah, we can have an episode. Studio ko dito, pwede ako mag-shoot, pwede akong behind the scenes. Live, live tayo. Maganda nga yung mga sa Pilipinas, kung si Mari, merong event na kinukunan. Para tayo reporter style, kasama niya, since sa StreamYard, we can stream it on the phone. So, diba? Yeah. So, may nagsabi, yes, or live sessions on editing photos. Yun, maganda rin yun. Si Ronsky. O ikaw, pag-editin natin, right? Yeah. On live. Para pag-edit ng video. Photo. Not you? Si Ronsky, right? Si Ronsky, mag-edit siya ng litrato. Live, di ba? Tapos tatanungin natin siya, Ronsky, ano bang pencil ang ginamit mo dyan? Mongol ba dyan? O ano? Right? Number 1, number 2, number 3. Ganon.
Isa sa ide-demo ni Russell next week will be Lightroom Mobile. There you go. So, magde-demo siya. Short lang kasi konti lang yung oras natin eh. Maybe we can ask him again if, kung meron bagong development. Kasi maraming nangyayari ngayon sa Adobe. Marami ngayon ng marami siyang event na pinupuntahan eh. Kaya alam mo, kung gusto kong matutunan sa Lightroom or Photoshop is yung batch coloring. Kasi mga nakakita ngayon ng mga litrato, yung mga filters sa Instagram. Pero, alam mo yun, let's just say, for example, yung style ni Ronski, orange and teal, gagawin mo muna siya ng base coloring muna bago mo i-apply itong filter na to eh. Kumbaga, i-level mo muna yung, let's say, 10 litrato, i-level mo muna siya bago mo siya papatungan. Ang gusto kong matutunan kung merong, let's say, one click ko lang to, depende kung ano man yung lighting condition yan, batch magka-color yan. Mga ganun ang gusto kong matutunan. Merong atang script si Russell Brown para sa ganyan eh. Siguro inside meron mga script. Marami siyang script on post-processing. Like yung show namin dati sa Ironburg's Bridge Photography, meron kami about a few thousand pictures. Like it's time-lapse, di ba? Paano mo i-frame yon ng tama na isa, meron akong pictures na hinawakan ng almost 4,000 pictures or 5,000 pictures na kailangan i-process in about 3 hours. Mali alignment, mali target alignment, color correction, and framing. Kasi syempre over time may mga script to do that in Photoshop. Really? So, wow. Pag naayos mo na yon at konting code, mag-isa na siya. Yun ang gusto kong matutunan. Syempre, eventually, kailangan mong, meron kang mga ayusin. Pero at least, batch, walang problema. If consistent. Pero kung each photograph is specialized, hindi mag-work ang batch. Yeah. Kaya kailangan manual din eh. Manual lang ang setting ng camera. Kasi pag automatic, nagbabago yung exposure depende sa... Right. Lalo na kung time-lapse, right? Oo, sa time-lapse. Pero merong mga, may mga software na rin ngayon outside of Photoshop that it's AI-based na kaya niya i-compensate yung exposure from one frame to the next. Okay. So merong mga tools. As ang nga ngayon puro, if you know how to code, you can generate your own. Before, yun ang gusto kong matutunan. Kasi syempre busy tayo eh. Tsaka tayo mas gusto natin mag-shoot kaysa mag-edit, right? So kung magagawa niyo ng software na, sila na yung gagawa para sa'yo. Actually, ang editing ko, so nag-shoot ako ngayon, ang sinushoot ko ngayon mga portraits, headshots, ganyan. And meron akong... Nude. Nude na head? No, nude ako. No. Headshots. Business headshots. Hindi na ako nakakapag-nude, namimiss ko na mag-nude. But, no, going back to what I'm saying, nagbabayad ako I have a guy from Russia. I pay him $15 per photo. So, sa kanya ko nalang pinagagawa. Kasi, mas magaling siya kaysa sa akin eh. Tsaka tamad ako eh. So, kumbaga, charge ko na lang sa customer ko yan. I don't tell them that, but kumbaga, I just allow na magbabayad ako dito sa tao na to. But kung magagawa ko yan. Meron akong software ngayon, yung Portrait Pro. Alam mo yan, Carlo? Yun, medyo pagagandahin yung mukha mo automatically. Yan, meron din yan. Pero, it's not perfect. Mas maganda yung talagang individual na ginagawa. But, anyway. Hindi ka na nagbo-boudoir, Red? Hindi na nga eh. Gusto mo mag-boudoir, Joy, mag-model ka para sa akin. Akala ko kayo kukuha. Siya kukuha mo. Boudoir? Ikaw kukuha. Siya kukuha mo. Oo. Hindi eh. Malaki na yung tiyan ko eh. Anyways, we're about 59 minutes in. So, there you go. Well, next time, invite tayo ng Carlo, ng boudoir photographer. And katulad mong may nagtanong dyan, papakita tayo ng live edit.
Anong ginawa mo, paano ginawa mo. So, ganun. Marami tayo. Alam mo kagandahan dito sa show natin, Carlo, is na very broad ang ating maiimbita. Yeah. Ang dami-dami natin. Hindi na maubusan ng guest nito kahit mga 10 years. Yeah. There you go. Watch past shows at live.pinoygraphers.com. Oh, bagong lahat. Thank you. Joy. Thank you, guys. Kailan ka ulit babalik? Bukas. Yeah. Thank you for having me. Next week. I had a great time. Next week. Next week. Ikaw. Yeah, co-host ka. Oh, kasi, Dr. Brown, I don't know. Yeah. Galing mo English. Again, I'll definitely watch next week. At bagong lahat, nga pala, birthday ng aking anak. Oy, happy birthday! On October 18. At kukunin niya rin ang black belt niya on Saturday. So, the live stream ko rin. Taekwondo. Nice! Black belt na, 10 years old. Yeah, 10 years old. Gosh! Wow, congrats. Anong pangalan ng anak mo, Carlo? Kenzo. At salamat sa, siyempre, mami niya, laging nandun at laging sino ba nagdadala lagi ng hatid sundo sa sa studio, di ba? Yeah. Wow. Congrats. That's a big thing. And congrats and happy birthday, Kenzo. Happy birthday, congrats. All right, maraming salamat at next week kita Russell Brown next week Yeah. Hopefully mas I mean this will be interesting. So marami tayong matututunan. Kung di kayo mga join, okay lang dahil meron naman tayong again sa replay. As much there. Plus, if you want to ask questions right there and then about anything and everything about Photoshop, andyan siya. Yes. Ayan. And if you have suggestions, lagyan nyo lang sa comments. Right. Yeah. All right. Thank you very much. Thank you. Have a good night. Thank you, Joy. Carlos, see you. Okay. Okay, goodbye. Ba, ayos?